Video doon. Video na lagi. Ay, ingnon mo nga. Kini. Kali, oh. Ang outlet. Ini. Ito ang tubig, oh. Sugaan doon? Ang sana, oh. Sana. Hindi na rin. Alam ko na yung sugaan. Tapo ate. Usundon na ka na ko. Oo, aling kusina. Gana kan? This is Titanic house. Titanic. Oh. Asam ka doon? South? Oh, South. South. Doon, kusina doon. Jack! Jack! Si Mamang, mami! Tapos bilingan. Ito po ang bahay namin. Maayo ni Silhigan, unapay tubig doon na. Ngit-ngit lang. Mag-video combination ka ka. Ako yung portion. Wala. Tapos ganihan doon to. Anong taasas tubig diri? Mga butang, ang mga butang, ah. Patong utang. Mo ni ref, karon. Ito na po ang ref namin. Ito na po. Ito rin ang tayo ng aming ref. Kaya sinave namin ang makina. Wala na kaming bahay. Ito bang, ito ang cake na hindi na namin nakain dahil sa busy. Gutom ko, promise. Ayun, pag-zaman ka. Ito na po ang Ito ang pastang nasira sa baha. Wala naman luto. Ito ang mga basang mga album. Mabuti na lang at na-save yung laptop! Ay, laptop. laptop sa Titanic room. Oh, mani, mo mga sinina. Ito na po ang kwarto namin. Yan ang kwarto. Irong. Oh, yan. Nakakita og taguanan ang iro. Maro kay siya, nakakita siya. Girescue ni kan. Rescue haboy. Siya rin rescue. Ay. Uy, batasan, nangihi si Arens. Di o nandito, mako gusto sa. Sama dapit nang ihe. Ito. Sala? Oo. Nagugutom.